bago talaga. Papatay ko muna itong ano, counter. Tingnan ko ngayon kung maganda yung Tumba. Masisi center stand ko nga. lumilip ko yung side stand. Bubog yata. Pili ko sa Shopee to eh. Shopee. Ayos naman. Ay, hindi nga nakahuli. Ngayon, malalaman natin. Baka makahuli tayo ng lapu-lapu dito. Wow. Tingnan mo, try mo. Madali yung bumaba, yung pabalik. Galing ba? Try mo doon, kami puno. Buhos ko muna itong mga buwangan dyan. Hindi, kung kumaha ko na ba ito, ipapatong ko nga. O kaya yung malaking yun. Yung malaki yun, ipapatong ko dito. Nasenod sa puno. Ako, bababa ako dito. Oh, kayang-kaya ko dito. Pre, kaya mo rin dito. Dito ka na lang, pre. Talay kahit anong daanan. Ang bigat. Sa buong oral siya tato eh. Pre, kaya mo dito. Ah, pre, kaya mo na yan. Ewan ko lang pag hindi ka pa nakadaan dyan. Kaya mo na yan. Magaling. Ay, bibidyo mo ako, delikado yun. Paano ba ba dito? Diretso lang? Pabaliktad. Baliktad? Yan. Kapit. Dalawa mong kamay, kapit mo sa ano. Parang hindi namumundok. O ano, di ba? Parang hagdan. Musay mo, pre. Kaya lang, bigat. Pinagulong ko pa yung papunta dyan eh. Okay. Ayan. Kumadaw siya. Makamubol. Dapat nga eh, lalo mo ang ino sarili. Yun. Kahit rin nakahal dito, iilaw natin. Wala huli.
bahay naputol. Mga ano kasi yung ano, yung bato eh.